Magandang araw! April Marcas po, ang inyong pretty ate sa Edtech Unit. Alam ba ninyo na may webinar o online training session ng Edtech Unit tuwing Sabado? Ang araw na ito ay nakalaan para sa ating mga mahal na kaguruan upang turuan sila ng mga bagong kaalaman at kakayahan sa paggamit ng makabagong software at applications para sa pinaka-epektibong paraan at lubos mapaghusay ang kanilang paraan ng pagtuturo. This is also a refresher session for our beloved teachers to enhance their skills in technology. Every Saturday, we will conduct webinar sessions for teachers about the use, advantages, and relevance of different blended learning software applications. Ang webinar seryeng ito ay magsisimula ng alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa morning session. Magsisimula naman ng alauna at magtatapos ng alas 4 ng hapon ang afternoon session. You can watch us in our DepEd Educational Unit Facebook page, Educational Technology Unit YouTube channel, DepEd Tayo, and DepEd Philippines. Kita-kits tayo tuwing Sabado! Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng DepEd Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del P. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Magandang hapon sa inyong lahat. Ako ang inyong makakasama para sa araw na ito. Ako si Tutor Mark, kaya kung kayo ay handa na, siguraduhin hawak na ninyo ang inyong mga lapis o ballpen kasama ang inyong papel at kwaderno dahil atin ang sisimulan ang ating pag-aaral para sa Math 4. Kaya kung kayo ay handa na, hit like or heart. Simulan na natin. Sa araw na ito, madali lamang ang ating paksa kung kayo ay makikinig ng mabuti. Tayo ay nasa ating ETUlay tutorial session at tayo po ay nasa, i-correct natin ito, hindi to week 2, ito po ay dapat na week 3 at ating tatalakayin ay ang tungkol sa triangles at tungkol sa quadrilaterals. Kaya mga bata, makinig ng mabuti. At the end of our tutorial, you will be able to learn the following. Number 1 is to describe the attributes and properties of triangles and quadrilaterals using concrete objects or models. Number 2, you're going to identify and describe triangles according to sides and to their angles. Next, you're going to also to understand and to identify and describe the different kinds of quadrilaterals, specifically square, rectangle, parallelogram, trapezoid, and a rhombus. Lahat ng ito ay matututunan ninyo mga bata, kaya huwag kayong matatakot, kayo ay aking gagabayan. Tayo muna ay magbalik-aral o magkaroon ng short review sa ating tinalakay last week. We have studied all about angles at meron tayong acute angle, meron tayong obtuse angle, at meron din tayong right angle. Let's see if you can still remember. Pag nakakita tayo ng 48 degrees angle, anong klase kaya ito ng angle? Is it acute, obtuse, or a right angle? Online, give me your answer. Ano kaya sa tingin ninyo ang 48 degrees? If your answer is an acute angle, you are correct. Gaya ng aking nabanggit, it is from 1 degrees up
to 89 degrees, yan ang ituturing natin na isang acute angle. Kaya kay Martin Daive na nanonood ngayon, you are correct. Same thing din kay Daive Lagum, ay mukhang magkasama sila na nanonood ngayon. Tama po ang inyong katugunan. Lipat tayo sa susunod. 125 degrees. Anong klase ng angle ang 125 degrees? If your answer is an obtuse angle, then you are correct. Gaya nga ng aking nabanggit, kapag ito ay naging beyond 90 degrees, mula po sa 91 degrees hanggang sa 179 degrees, yan ang ituturing natin na isang obtuse angle. Susunod na item. Kapag tayo ay nakakita ng 90 degrees angle, anong klase kaya ito ng angle? Is it an acute angle, an obtuse angle, or a right angle? According to J. Nold, sabi niya, it's a right angle. Very good. Tama po. Sabi nga natin, kapag nakabuo yan ng parang letrang L, tapos nailalagay natin ang isang kahon o naiguguhit, it forms a right angle. Moving on, number 4, 105 degrees. Anong klase ng angle ang mabubuo dito? According to Mon Britz, sabi niya, it's an obtuse angle. Very good. Tama po, sapagkat ito ay lumagpas na ng 90 degrees, pero sabi nga natin, from 91 degrees up to 179 degrees, it is an obtuse angle. Number 5, 64 degrees. Anong klase ito ng angle? According to J. Nold, again, sabi niya, it's an acute angle. Tignan nga natin, tama. Ito nga ay isang acute angle pa rin. Moving on, familiarize yourself with the following angles. Number 1, is it acute, right, or obtuse? If your answer for number 1 in this illustration is an acute angle, then you are correct. Magaling! Naalala niyo pa ang ating lesson. Number 2, if you can see this illustration, what kind of angle is this one? If your answer for number 2 is a right angle, then you are correct. Tandaan natin ang itsura ng mga ito sapagkat magagamit natin yan sa ating bagong talakayin sa araw na ito. Remember how an acute angle and right angle is being illustrated. Next, number 3. What kind of angle is this one which is illustrated? According to Kian Anthony Inostro, sabi niya, it's an obtuse angle. Very good. Moving on to number 4. Try natin i-tilt ng kaunti. Ano kaya ang mabubuo natin sa number 4? According to Ana Marie Clarin Magtalas, it is an acute angle. Very good. Sabi nga natin, kapag ang kanyang pinakabibig ay o yung opening ay mula lamang sa 1 degrees up to 89 degrees, it is an acute angle. Last item for our review. What kind of angle is this one? Yung masyadong nakabuka. According to Martin Angel Nagumpresa, sabi niya, an obtuse angle. Very good. Now that we have already warmed up, we need to dive down to our lesson. I want you to remember first that an angle is formed by two rays with a common endpoint. Having that common endpoint, for example, this one, ito yung ray natin, ito ang ating common endpoint, at kapag dinugtungan, yan ay makakabuo ng isang angle. It could be a right angle, an acute angle, or an obtuse angle. Ayan, nabubulol ako. So, moving forward, remember that a right angle measures at exactly 90 degrees, an acute angle measures between 0 degrees up to 90 degrees, and an obtuse angle measures between 90 degrees and 180 degrees. Huwag kakalimutan sapagkat ang paksang ito ay kailangan natin pag inaral ang tungkol sa triangles. As you could see, we have different illustrations of a triangle. Lahat tayo ay kaya natin gumuhit ng triangle, pero sa araw na ito, marami palang klase ang isang triangle, and we need to dive down how are they going to be illustrated. So,
When we talk about triangles, these are three-sided polygons with three corners. May tatlong sulok. Kung ating titignan, gaya ng nakikita natin, meron siyang unang side, pangalawa, at pangatlo. Tandaan, ang triangle ay isang three-sided polygons. Some triangles have two equal sides, while others have three. But some have no equal sides at all. At papangalanan natin yan isa-isa ngayon. Kaya siguraduhin hawak na ninyo ang inyong mga lapis o ballpen kasama ang inyong papel dahil kayo ay aking gagabayan. Let's begin with an equilateral triangle. Everybody, focus on to the illustration. Kapag sinabi nating equilateral triangle, it is a triangle that has three equal sides. Ibig sabihin, yung sukat niya o yung haba ay magkakapareho. And that is the reason why we need to put this kind of line. Ang sukat niya ay 5 centimeters. And that's how we are going to illustrate it. So para magabayan ko kayo paano ginagawa ang isang equilateral triangle, I will draw it at sabayan ninyo ako kagaya ng inyong nakikita sa screen. So our webinar director will focus on to me first. Ayan, webinar director, salamat. So ang gagawin natin, kailangan natin gumawa o mag-drawing ng isang triangle, pero dapat ay equal ang kanyang sides o pantay-pantay ang kanyang haba. So when you do that, mag-drawing ka lang ng triangle. At pagka-drawing mo ng triangle, importante na lalagyan mo ito ng linya gaya ng nakikita ninyo. 1, 2, and 3. These lines na ating tinutukoy ay nagpapakita na ang tatlong sulok niya o yung three sides niya ay magkakapareho ng lapad. At pwede mong ilagay ngayon ang salitang 3 meters. 3 meters. 3 meters. Nakuha ba? That's how we're going to write down or illustrate an equilateral triangle. O drawing pa tayo ng isa. Gawa ka ulit ng triangle. Na kapag gumuhit ka, i-indicate mo na siya ay pantay-pantay sa pamamagitan ng paglalagay nito. Kapag hindi ka nag-illustrate kasi ng ganyan, ibig sabihin nun, malilito yung titingin kung yan ba ay pantay-pantay. In mathematics, it's important for us to indicate it with a line para mag-signify na yan ay equal. For example, gusto mong sukat ay 2 centimeter. 2 centimeter. 2 centimeter. Did you get it? Kung nakuha na ninyo kung paano ang pag-drawing ng sarili nyong equilateral triangle, very good. You got it right. Hit like or heart kung kayo ay nakapag-drawing o nakapag-illustrate ng isang equilateral triangle. Tandaan, this triangle has 3 equal sides which is indicated by these lines. Clear? Okay, moving on. Balik tayo sa ating presentation. Next kind of triangle that we need to understand is this one. We call this as the isosceles triangle. An isosceles triangle has 2 equal sides. Ibig sabihin, dalawa lang ang bahagi ng ating triangle na equal ang kanyang parts. Kaya, importante na alam natin kung paano nilalagyan ng linya. Balikan natin ha. If earlier, an equilateral triangle has 3 equal sides, ang isosceles triangle ay dalawa lang. Kaya makikita ninyo dito na dalawa lang ang nilagyan natin ng linya. Ibig sabihin, yung dalawa ay magkasukat. Remember, the name of this triangle, isosceles triangle. So, we are going to illustrate it again, kaya ang gagawin natin, i-drawing nyo ulit. Ihanda ang inyong lapis at papel o ang inyong ballpen at papel at ating itong iguguhit. Okay, focus again sa akin. Tignan ninyo ha. Sa whiteboard ko, magdodrawing na naman ako ng triangle, pero ito ay isosceles triangle. So to do that, gawin ninyo na medyo mahaba. Okay? So sa webinar director natin, i-focus na ulit yung ating screen para maging malaki. Ayan. Napansin niyo ang kaibahan ngayon ng aking ginuhit.
medyo mas malaki o malapad o mas mahaba-haba yung aking pagkakadrawing sa aking triangle. And then the next step, lagyan nyo ito ng tara o linya na nangangahulugan na ito at ito ay magkasing haba. So you could include that one that these lines or these sides is actually 9 meters. Kung 9 meters to, 9 meters din yung kabila. At pwede mong sabihin nandito sa baba ay 4 meters. Is that clear? Yung nakikita ninyo ang isang halimbawa ng isosceles triangle. So kung nais ninyong gumuhit ng isosceles triangle, ang makikita lang natin na tarak o yung parang linya ay dalawa lang. Kasi two sides lang ang equal. Clear? O, drawing pa tayo ng isa. Lagyan natin ng linya. Tapos sunod, pwede mong ilagay dito, yan ay 10 centimeter. 10 centimeter. Tapos ito lagay mo sa baba, 3 centimeter. Is that clear? O mga bata, tatandaan. Importante sa pagdodrawing natin ng isosceles triangle, we indicate it. Kasi kapag hindi natin ini-indicate na paglalagay ng ganitong mga linya, hindi maiintindihan ng titingin kung anong klase yan ng triangle. Sometimes, nagkakaroon ng difficulty, lalo kapag hindi nalalagyan ng mark. So, if merong tatlo, that is equilateral. If may dalawa, nangangahulugan dalawa lang equal sides, that is an isosceles triangle. Is that clear? Kung naintindihan na, okay, focus tayo ulit sa ating presentation. Hit like or heart kung naintindihan ninyo ang dalawang ito. Repeat after me. Equilateral triangle, 3 equal sides. Isosceles triangle, 2 equal sides. Nakuha ba yan? Kung nakuha, let's move on to our next lesson. Maliban sa kinds of triangles according to sides, meron naman tayong kinds of triangles according to sides pa rin, pero walang magkakaparehong sukat ng sides niya. That is what we call as the scalene triangle. A triangle which has no equal sides. Ibig sabihin, walang pare-pareho. Kagaya ng nakikita nyo dito. 6 cm, 9 cm, 10 cm. Walang magkakaparehong lapad o haba. Kaya, scalene triangle ang tinatawag natin doon. Okay, mag-drawing tayo ulit ng ating triangle. It will be focused on again. O, tingin ha, tingin sa aking whiteboard. Kapag kayo ay magdodrawing naman ng isang scalene triangle, hindi yan magkakapantay. Wala kang ilalagay na tara, pero i-indicate mo siya na magkakaiba ang kanyang sukat. Halimbawa, 2 meters, 4 meters, 5 meters. Magkakaiba siya ng sukat. Nakuha po ba yon? Ibig sabihin, kapag nakakita tayo ng ganitong klase na halos magkakaiba siya, yan ay scalene triangle. Tutor Mark, what if makakita tayo ng may linya pero walang sukat? Paano natin masasabi na scalene triangle yon? Halimbawa, medyo mapanling lang yung drawing. Ganito nakita ninyo. Isang tingin, parang pwede siyang maging isosceles. Pero kapag in-indicate na ganito, anong ibig sabihin ng ganitong klase ng drawing? Ibig sabihin, yung linya sa baba, iba sukat. Yung linya dito sa side na to, iba rin ang sukat. At yung linya sa side na to ay iba rin ang sukat. So remember that. Minsan makakakita tayo ng mga ganitong klase ng drawing, pero ang ating titignan ay ano ang magkakapareho. Dahil magkakaiba sila, ibig sabihin, no equal sides ang magkapareho dito. O walang parehong sides, kaya scalene triangle din ang tawag dito. Did you get what I mean? Kung nakuha ninyo ang tamang pagguhit ng isang scalene triangle, then hit like or heart. O di ba ang dali lang? Nakatatlo na tayo na kinds ng triangles according to sides. Kung lahat ay equal, equilateral. Kung dalawa lang, ang tawag natin isosceles. Kung wala, scalene. Going back now to my presentation. Okay.
Earlier, we have reviewed about the different kinds of angles. These angles can also be associated when we create a triangle. The first one, if we are talking about to the angles of these triangles, is what we call as the right triangle. A right triangle has a 90 degrees angle. So parang kanina na meron tayo angle, pero ang nangyari, binuo natin siya at tinakpan. So if we saw something like this, that is a right triangle. Take note, we are talking here about its angle. Paano natin, Tutor Mark, malalaman na angle na pala ang tinutukoy? Kapag nakita ninyo sa loob na may parang ganyan, inu-illustrate niya ang angle. Clear? So, if we want to understand it further, mamaya, tignan ninyo kung paano siya idinuguhit. Tandaan, ang right triangle ay merong right angle sa loob. Meron siyang 90 degrees. So, to do that, let's draw it. Okay, balik tayo sa aking whiteboard. Ang unang step na inyong gagawin sa pag-drawing ng isang right triangle, gawa kayo ng letrang L. Clear? Pag naka-drawing na kayo ng parang letrang L, ang susunod ninyong gagawin dyan ay isasara ninyo siya para maging isang triangle na mismo. So, i-close nyo yan. Pagka-close, then, put something like that. Nakagawa ka na ng isang right triangle. Or it could be in a different way. Pwedeng yung pa-letter L mo ay pabaliktad. And then, close it. After closing that, then, you can put something like that. Clear? O di ba ang dali lang? Ganyan ang itsura ng isang right triangle. Ang right triangle ay may 90 degrees angle. However, there might be some challenges, especially if your teacher would like to test your skill. Gusto nilang malaman kung naiintindihan mo yung lesson. So ang ginawa ng teacher mo ay ganito. Nag-drawing si teacher ng triangle. Tignan ko nga kung nakikinig kayo sa akin kanina. Nag-drawing si teacher ng triangle, tapos naglagay siya ng right dyan. Okay? So ano tawag natin dito? Tama, right triangle kasi may 90 degrees siya. Pero, ang ginawang sunod ng teacher mo ay ganito. Naglagay siya ng linya dito at dito. Kung naglagay siya ng linya dito at dito, ano kayang klase rin ito ng triangle? If we are talking about its sides. Online, could you please give me your answer? Kapag ganito ang dinrawing ng teacher ninyo, anong klase ito ng triangle maliban sa isang right triangle? Online, can you give me your answer? Tingnan ko nga. Anong klase kaya ng triangle ito kung nakakita kayo na iginuhit ng teacher nyo na ganito tapos naglagay pa siya ng mark na ganyan? Ibig sabihin yung sides na to ay equal. Kung ang sagot nyo ay isang isosceles triangle, then you are correct. Alam nyo ba kung bakit siya magiging isosceles triangle? Di ba kanina sinabi natin kapag two equal sides, yan ay isosceles triangle. So pwede tayo makakita ng isang right triangle na isa ring isosceles triangle. So kinakailangan kin ang mata natin dun sa illustration na ginagawa ng inyong mga teacher. Kapag nakita ninyo na naglagay siya ng ganyan, ibig sabihin, yung tinatanong niya ay isang right triangle, pero tinatanong din niya kung anong sides. So pwede rin na ang sagot natin ay isang isosceles triangle. So kung ang sagot niyo po ay isang isosceles triangle, then tama po yun. Okay? So pwedeng ganun po . So minsan kinakailangan ay tignan natin ng mabuti yung itinutukoy ng teacher natin kasi kapag naglalagay siya ng mark doon sa mismong sides ang kanyang hinahanap. So ito, ipinakita doon sa drawing natin kanina na hinanap ang right angle which is 90 degrees naka-indicate at sunod naman ay yung sides dahil equal yun ay isosceles din siya. Okay? Now, let's go back to our presentation. Maliban sa isang right angle na makakagawa ng isang right triangle, narito pa ang ibang klase ng
triangles according to their angles. So balik sa aking presentation, the second one is what we call as an acute triangle. An acute triangle is a triangle which has three acute angles or angles measuring than 90 degrees. Ibig sabihin nito, ang acute angle, ang acute triangle, ang kanyang mga angle sa loob, makakakita ka ng makakakita ka ng angles na mas mababa doon sa 90 degrees. Okay? So usually ang makikita natin dito ay yung mga numbers gaya nito. Meron tayong 60 degrees, 70 degrees, or 50 degrees. So remember, a triangle which has three acute angles or angles measuring less than 90 degrees, yun ay ang acute triangle. Pero importante na kapag naglagay tayo ng mga numbers sa loob, ay magtototal yan ng 180 degrees. Kasi po, ang isang triangle ay may total na 180 degrees. So I hope clear po yun na. So remember, ang una nating kind ng triangle when we talk about the angles is a right triangle. Nung pinag-aralan natin ang acute angle, kapag tayo naman ay bumuo ng isang triangle na puro siya acute, yun ay acute triangle. But we need to make sure that when we have it, we have a total of 180 degrees sa loob nito. Okay? So going back, ito po ulit ang aking whiteboard. So, pag tayo ay magdodrawing ng acute triangle, we could always make an estimate. Basta ang target natin ay makabuo tayo ng 180 degrees. So kunyari, ang ginawa natin na triangle, di ba sabi natin, acute, ayan, acute triangle, o yan. Ngayon, pag gumawa ka ng acute triangle, lagyan mo siya ng number. Importante na ang inilalagay nating number ay mas mababa sa 90 degrees. Pero kapag tinotal natin lahat, dapat ang lumabas ay 180 degrees. So, going back to my whiteboard, okay? Ayan, ibabalik po ng ating webinar director. So, tandaan na, magdodrawing ako ngayon ng triangle. Pagkatapos nyo mag-drawing ng triangle, lagay lang kayo ng mark dyan, dito, tapos dito, tapos i-indicate natin kung anong angle siya. Hindi nyo pwedeng gawin na ganito. Pag sinabi ninyo nag-drawing ka ng ganyan, pare-pareho ang ibig sabihin ng angle na ito. So hindi siya magiging acute angle. Kaya ang importanteng gagawin, hindi nyo lalagyan ng ganyan. Ang ilalagay nyo lamang ay yung mismong number ng degrees. So halimbawa, ang nilagay nyo dito ay 80 degrees. O di ba mas mababa yun sa 90. O yung sumunod na nilagay mo ay naglagay ka naman dito ng kunyari 85 degrees. Tutor Mark, paano ko malalaman yung remaining na degrees dito? Ang gagawin nyo lamang, kinakailangan makatotal tayo ng 180 degrees. So ang pwedeng gawin ay i-add mo muna yung 80, add mo yung 85. Magiging sagot mo ay 165. Kung ano ang tira o butal, yun ang ilalagay mo doon. So that's 165 degrees. I-minus mo siya sa 180. Okay? So ganito yung paraan kung paano kayo makakagawa ng acute triangle kasi kinakailangan mag-total pa rin siya sa 180 degrees. So yung borrow, magiging 10 ito. Ito ay magiging 7. 10 minus 5, that's 5. 7 minus 6, that's 1. So, ibig sabihin, yung iyong pinatutungkol na angle dito ay 15 degrees lang. Get it? So, if you have something like this, kahit na hindi siya mukhang 15 degrees, pero pag ikaw ay nag-drawing at in-indicate mo, pinatutungkulan mo na yung angle na yun ay 15 degrees, 80 degrees, 85 degrees. We need to make sure that when we create a drawing, a triangle, it should always reflect a total of 180 degrees. Okay? So nakuha ba mga bata? Tandaan na, hindi kayo basta-basta mag-drawing ng acute triangle na naglagay ka ng kung ano-anong number. Kinakailangan mag-total pa rin yan sa 180 degrees. For example, nag-drawing ka. O, halimbawa, nilagay mo dito, sabi ni Tutor Mark, basta lower than 90 degrees. O, nilagay mo 20 degrees. Nilagay mo 50 degrees.
Tapos sunod nilagay mo dito ay 70 degrees. Tanong, tama ba ang sagot mo? I-add natin na 20, 50, 70. Add 0 plus 0 plus 0, 0. 2 plus 5, 7. 7 plus 7, 140. 180. Yung triangle, kulang ka pa ng 40. Ibig sabihin, hindi basta-basta nagdo-drawing ng tinatawag natin na acute triangle. Importante na yung iyong inilalagay na number sa loob ay tama at eksakto na makabubuo ng 180 degrees. Did you get what I mean? Kung nakuha ninyo ang ibig sabihin ng acute triangle, importante tandaan, ang total na target natin ay 180 degrees at ang gagamitin natin na mga numbers ay nasa below 90 degrees. Get it? Kung nakuha, then congratulations kasi nakuha na ninyo kung paano po yung proseso nyo. So importante na yung acute triangle natin ay makuha natin na may 180 degrees para hindi tayo magkakamali. Okay? Kaya nga sabi nung ilan, no? Mali po tutor. Yes, mali talaga kung lagay lang tayo ng lagay ng numbers. Kaya kapag pinadrawing kayo ng inyong teacher ng acute triangle, kailangan mag-equal sa 180 degrees. So, if you got it right, hit like or heart. Balik na tayo sa ating presentasyon. O, di ba? Nakuha na ninyo ang dalawang konsepto, right triangle and acute triangle. O, lipat na tayo. The next item is an obtuse triangle. Kung meron tayong obtuse angle, meron naman tayong obtuse triangle. In this type of triangle, kinakailangan huwag kayong palilito. Kasi kanina sabi ko, dapat may acute angle. Ito kasi, pwedeng may acute angle. Pero kapag mayroon siyang angle na nagpapakita ng obtuse angle, yung triangle na yan ay magiging obtuse triangle. Therefore, ang obtuse triangle ay may obtuse angle at may kasamang mga acute angle. Get it? So, when we talk about an obtuse triangle, it is a triangle which has one obtuse angle and an angle measuring greater than 90 degrees. So, ibig sabihin nun mga bata, kagaya ng ginawa natin kanina, ang obtuse triangle naman, ang target natin, makabuo pa rin tayo ng 180 degrees, pero meron tayong more than 90 degrees na nilagay doon sa isang angle niya. To do that, magdodrawing na naman tayo ha, kaya ibabalik ng webinar director natin ang aking whiteboard. Sabay-sabay tayo ha. Di ba ang saya ng math? Napapaisip tayo. So, the first step to do or to draw or illustrate an obtuse triangle is to draw an obtuse angle. Di ba? Tandaan na, ang unang step natin, mag-drawing tayo ng obtuse angle. Pagkatapos nating mag-drawing ng obtuse angle, isara natin siya para makabuo ng triangle. Di ba? Susunod, lagyan mo ng ganyan, line. Tandaan na, ang target natin ay 180 degrees ang total. Okay? So, itong obtuse angle na to ang ating target. So, diyan natin lalagyan ng number. It should be more than 90 degrees, but not, hindi lalagpas ng 181 kasi kinakailangan ganito yung target natin eh. So, for example, ang nilagay ko ay 100. Ayan, ganito ako. Kunyari, ang nilagay ko ay 135. Okay. Nilagay ko 135 degrees. Huwag niyong kakalimutan yung degrees sa symbol. Okay? Kung meron na akong 135 degrees dito, lalagyan ko naman ito ng iba pang angle. Dapat ay acute na siya. So, ima-minus ko na dito yung 135. Bakit? Kasi nilagay ko na eh. So, baro ko to, magiging 10 to, ito magiging 7. So, 10 minus 5 is 5. 7 minus 3 is 4. Ibig sabihin, may natitira pa akong 45 degrees to complete my drawing. So, ang gagawin ko para makumpleto, mag-estimate na lang ko. Ito gawin ko to, 30 degrees. So, gagawin mo ngayon, minus mo to ng 30.
5 minus 0, 5. 4 minus 3, 1. Therefore, this is 15 degrees. That's how you're going to create an obtuse angle. Magsimula ka dun sa obtuse angle para makabuo ka ng obtuse triangle. Nakita niyo yung technique? Uulitin ko ha. The technique in creating an obtuse triangle is to draw first an obtuse angle. And then, make an estimation only. Magbigay ka ng obtuse angle more than 90 degrees. So, ang ginawa ko, 135. After that, have the 180 in mind, subtract it, and then select or supply the other angles. Nakuha ba? Kung nakuha po ninyo ito, then you are good. Diba? Ang gadali lang. So kung inyong nakita at naintindihan, hit like or heart. So ibig sabihin mga bata, sa pamamagitan ng pag-create ng isang obtuse triangle, kinukuha pa rin natin ang konsepto na ang lahat ng angle sa loob ng triangle ay 180 degrees. Clear? Kung nakuha ito, magaling, magaling, magaling. Going back to my presentation, balik na tayo sa aking PowerPoint. However, we have another type of angle. This time, it's what we call as the equiangular triangle. A triangle that has 3 equal angles measuring 60 degrees. Ibig sabihin, 60 degrees. Dahil tatlo ang sides niya, 60 times 3, total ka pa rin ng 180. O di ba, ang dali-dali lang? Kaya tandaan, ang equiangular triangle ay may 60 degrees na angle, kaya equiangular triangle ang tawag sa kanya. Kung yan ay isang equiangular triangle na magkakapareho ang kanyang angle, pwede rin nating ituring niya na isang equilateral triangle kasi pwedeng ang sides niya ay magkakasing haba. Clear? O, natutunan na ninyo ang 7 klase ng triangle sa araw na ito. Tingnan natin kung kaya ninyong sagutin ang ating sinusunod na tanong. Ready? So, we have exercise number 1. Online, give me your answer. Number 1, alin dito ang letra para sa isang scalene triangle? Is it A, B, C, D, E, or F? Online, give me your answer. Ano kaya sa tingin ninyo ang tamang kasagutan? If your answer for number 1 is letter C, it has no equal sides, you are correct. Sabi nga natin kanina yung scalene, kanya-kanyang haba yung kanyang linya, walang magkakapareho, kaya scalene siya. So if your answer for number 1 is letter C, then you are correct. O, lipat na tayo sa number 2. Ano ang karakteristik ng isang isosceles triangle? Choose your answer. If your answer for isosceles triangle is letter E, it has 2 equal sides, then you are correct. Ipapaalala ko lang, kanina sabi natin pwede nating matukoy ang isang triangle according to their sides. Kapag ito ay may 2 equal sides, isosceles ang tawag doon. Kapag walang equal sides, scalene ang tawag doon. E paano naman kapag equilateral triangle? What should be the answer? Online, give me your answer. Kung ang sagot mo ay letrang D, all its 3 sides are equal, then you are correct. Tandaan, pag tinukoy natin ang mga sides ng isang triangle, yan ay pwedeng scalene, isosceles, at equilateral. Huwag kakalimutan yung tinuro kong technique. Now, we move on to number 4. What is an acute triangle according to its definition? Is it A, B, C, D, E, or F? If your answer for number 4 is letter A, all its angles measure less than 90 degrees, then you are correct. Importante na yung pag-measure natin dun sa kanyang angle ay mas mababa po sa 90 degrees. Pero magto-total pa rin tayo sa total na 180 degrees.
At tandaan natin yun na, hindi tayo basta-basta magdodrawing ng degrees. Kasi ako nung nag-aaral ako, aminado ako dun, akala ko basta maglagay lang ng angle pero hindi ganun na. Ang loob ng isang triangle ay may 180 degrees sa loob. Kaya kahit na may acute triangle, may acute angle yan, kailangan sinusunod natin yung correct item or number. Kaya sa mga sumagot ng letrang A, kagaya ni Cyril, Lian, Juanilio, Lutisan, Acapulco at Monbridge, very good. O number 5 na tayo. Ano naman kapag sinabi nating equiangular triangle? Ano ang hinahanap sa loob? If your answer is letter D, all its three angles are equal and measure 60 degrees, then you are correct. Sabi nga natin, 60 plus 60, 120 plus 60, 180. 180 ang laman ng isang triangle, 180 degrees. O di ba? Kung ito ay inyong nasagutan ng tama at perfect, hit like or heart. Magaling, magaling, magaling. At dahil dyan, nakuha ninyo ang ating paksa. So, let's move forward. All of these things are very simple. Look at the angle and I know you can determine the correct answer. Give me the correct triangle with what is illustrated in this item. Number 1, angle 125 degrees, angle 30 degrees, angle 25 degrees. Anong klase ng triangle ang number 1? Tinuro ko yung technique kanina. If your answer for number 1 is an obtuse triangle, then you are correct. Paano natin nasabing obtuse triangle? Di ba sabi ko kapag may obtuse angle, magiging obtuse triangle yan. Okay? Nakuha ba? So if your answer for number 1 is an obtuse triangle, very good. Tama kayo doon. We move on to number 2. The first angle is 60 degrees, the next angle is 60 degrees, and then another angle is 60 degrees. What do you think is the answer for number 2? Ang dali nito If your answer for number 2 is an equiangular triangle, then you are correct because their angles are equal. Magkakapareho. Kaya sa mga sumagot nito, kagaya ni Martin, Angel, Diven, Nagong, Presa, very good. Same thing kay Maricel, Martin, Javier, at Sai Rivera. Let's move on to item number 3. What if we have a 90 degrees angle and 245 degrees angle? Anong klase kaya ito ng triangle? If your answer is a right triangle, then you are correct. Look, ano ang clue natin? Yung right angle na 90 degrees. Kaya, right triangle ang ating mabubuo sa item number 3. O di ba kailangan talaga marunong tayong tumingin ng mga angles na yan para matukoy natin ang tamang sagot. Number 4, we have 110 degrees, 40 degrees, and another 30 degrees. What kind of triangle is this one which is illustrated? Ano kayang triangle ang number 4? If your answer for number 4 is an obtuse triangle, then you are correct. Kaya sa mga sumagot nito, kagaya ni Zai, Rivera, Marinette Layagin, ganun din kay Rizel, Monique Cedeño, ayan, tama ang inyong mga sagot. Last item na tayo. Number 5, your angles are 48 degrees, 57 degrees, and 75 degrees. Anong klase ng triangle kaya ito? Online, give me your answer. Ang dali nito If your answer is an acute triangle, then you are correct. Sabi nga natin, kahit yan ay isang acute triangle, makakabuo pa rin yan ng isang triangle na may 180 degrees sa loob. So sumagot ng acute triangle, then you are correct. Kaya, very good. Nakuha na ninyo ang tama nating kasagutan. So, if we have seen all of these things na ating tinutukoy dahil sa binigay niyang measurement or angles, madali nating matutukoy kung anong klase ba ito ng mga triangles. And as you could see, we are talking about the angles.
And if we are talking about the angles, therefore, ang ating paraan ng pagsagot ay nandoon din sa angles. Kasi nga, meron tayong dalawang classification ng triangle. Una, according to their sides. If I share something which is according to sides, then ilalagay natin ang mga sagot gaya ng scalene triangle, equilateral triangle, isosceles triangle. But I gave something here which represents an angle. Dahil nagbigay ako ng angle, ang sagot natin ay nasa angle din na triangle. Gaya ng right triangle, obtuse triangle, acute triangle, at equiangular triangle. If you got 5/5, very good. If you got lower than that, wag mag-alala. You could always watch this episode in DepEd TV YouTube channel. Same thing with the Edtech Unit YouTube channel. At pwede nyo ulit-ulitin to. Kaya, kung kayo ay handa na para sa ating next activity, hit like or heart. Moving on. If we have a triangle, we also have a quadrilateral. Quadrilaterals are four-sided polygons with four corners. And some quadrilaterals have sides which are equal while some do not. Still others have sides which are parallel while some have sides which are perpendicular. So mga bata, tapos tayo sa usapin ng triangle. Lipat tayo sa apat na sides. Nandito na tayo sa quadrilateral. Apat ang kanyang sulok. Okay? Ngayon, madali lang ang lesson na to kung kayo ay makikinig sa akin. We have a lot of quadrilaterals. The first one is what we call as a square. Inaral na natin yan nung tayo ay nasa kinder. Square has four equal sides and all its opposite sides are parallel. All its four corners has a measurement of 90 degrees. Nakita ninyo? 90 degrees. Ibig sabihin, pwede ka mag-drawing ng kahon dyan sa gilid. Kaya, ang isang square ay may 90 degrees angle sa loob. Okay? Right angles yun. At lahat siya ay may four equal sides. Magkakapareho ang kanyang sukat. Moving on. We have a rectangle. A rectangle has an opposite sides which are equal and parallel, and its four corners are right angles or measures 90 degrees. Ang kinaibahan ng isang square sa isang rectangle, ang square ay may equal sides at may equal angle. Samantalang ang isang rectangle naman ay meron lamang equal angle. Nakuha ba? Kung ito ay inyong nakuha, magaling. Kung hindi, huwag mag-alala. Ido-drawing ko para maintindihan ninyo. So, balik tayo sa ating mahiwagang whiteboard. Okay? Para pag nakakita kayo ng question tungkol sa quadrilaterals, ay hindi kayo masistress o mahihirapan. Okay? Let's do it. Tutor Mark, what's the difference between a square and a rectangle? Look. This is a square. This is a rectangle. Okay? Now, tignan maigi yung aking illustration dito sa aking whiteboard. Ayan, papakita yan ng ating webinar director para maging malaki. Kapag tayo ay nag-drawing ng square, it's important for us to have a 90 degrees angle. 90 degrees, 90 degrees, 90 degrees, 90 degrees. Same thing with the rectangle. Mayroon niyang 90 degrees. Pero, ang pinagkaiba lang nila ay, eto, mayroong four sides, ang square, na equal. Meron din tong four equal angles. Ulit, meron tayong four sides na equal para sa square. Ayan, hintay lang tayo sa webinar director natin na medyo mapalaki tayo. Ayan, para makita tayo sa buong screen. So remember, the square has four equal sides and also has four equal angles. Samantala, ang isang rectangle, wala siyang four equal sides. Ang meron lang sa kanya ay four equal angles. Okay? Naintindihan ba yon? Uulitin ko ha. Kapag sinabi natin square, we have four equal sides and four equal angles.
While a rectangle, it doesn't have 4 equal sides kasi mas mahaba yung nasa, depende kung paano siya in-illustrate, pero meron lang siyang 4 equal angles. So again ha, tingnan nyo maigi, ang square ay may 4 equal sides. Kaya nilagyan ko siya ng mark. Ibig sabihin pare-pareho. At merong 4 equal angles. However, a rectangle doesn't have an equal sides. Meron lang siyang equal angles. At yon ang kanyang difference. Nakuha ba? Pero, lagi niyong makikita yung salitang parallel. Tutor Mark, ano yung parallel? O balikan natin yung parallel lines. Kasi yan yung inaral natin last time. Okay? O, burahin ko muna. Pag nag-drawing tayo ng square, di ba parallel lines yan? Kaya ang square ay laging sinasabi na may 4 equal sides and opposite sides are parallel. Ganon din na makikita natin ang definition ng isang rectangle dahil kapag ginuhit natin, di ba parallel lines yan? Isara pa natin. Kaya, ang kanyang definition naman ay opposite sides are equal and parallel. So, ibig sabihin, itong side na ito at dito sa baba ay magkapareho at itong gilid naman ay magkapareho. Nakita ninyo yung aking pagmamark? Yung una, pare-pareho. Yung pangalawa, sa taas at baba lang ang pareho ng arc at yung gilid naman ang sunod na magkapareho. That's how we are going to illustrate a square and a rectangle. Remember, they have 90 degrees angle. So going back to my presentation, salamat po sa ating webinar director na matyagang pinagpapalit-palit ang aking slides at ang aking presentation. Ayan, kasi kailangan makita ninyong mabuti kung paano ang illustration nito para kapag kayo ay tinanong, kaya ninyong ipaliwanag. Okay? Hit like or heart kung ito ay inyong naunawaan. Moving on to the next kinds of a quadrilateral. Ready? Ang pangatlo ay ang tinatawag natin na parallelogram. Opposite sides are equal and parallel, and then the angles at opposite corners have the same measurement. So ang parallelogram naman ay parallel yung tuktok at parallel ang gilid, pero yung kanyang gilid ay mayroong tinatawag na opposite corners na magkapareho ang measurement. Okay? Tandaan, yan ang itsura naman ng parallelogram. Hindi ka makakakita ng 90 degrees angle dyan. Next is a trapezoid. It has only one pair of parallel sides. Ibig sabihin nito, ang kanyang pinaka-drawing, iisa lang ang parallel. Gaya nito, yung taas at bababa ang parallel, pero yung gilid niya hindi yung parallel. Yan ang tinatawag na trapezoid, kagaya ng isang toblerone. Okay? Next, this is a rhombus na mukhang kite. Okay? Its 4 sides are equal. Opposite sides are parallel and opposite angles are equal. So ito ang tatlo pang natitira na tinatawag natin na mga klase ng quadrilaterals. Okay? Dito, pag tinukoy natin ang rhombus, yan ay may 4 equal sides. Pero ang kanyang angles ay hindi equal. Yun ang kanyang kaibahan pagdating kay square. Kasi baka yung iba sabihin, Tutor Mark, parang magkapareho yung square at rhombus. Hindi po. Dahil ang rhombus, yan ay may 4 equal sides. Pero ang kanyang angle ay hindi magkakapareho. Yung kanyang opposite sides ay parallel at yung kabilang sides naman nun ay magkaparallel din. Yung opposite sides niya ay magkakaparallel yung kanyang mga pwestuhan. So, para mas maintindihan yung illustration ng mga ito, I'll draw it again. So, sa ating webinar director, magpo-focus na naman sa ating whiteboard. Kaya, mga bata, hawakan ng inyong lapis at papel kasi magdo-drawing na naman tayo. Okay? Focus on to my illustration. Dito tayo ngayon muna sa rhombus. Ang rhombus, gaya ng sinabi kanina sa ating definition, it has equal sides. So equal ang mga sides niyan. Okay? Yun nga lang, yung kanyang area dito sa gilid,
Yan yung tinatawag natin na opposite angles na magkakapareho or equal. Ibig sabihin, ito at ito, yan ay equal. Yung ito at ito, yan. So, ibig sabihin nun, kapag tinukoy natin yung rhombus, remember, opposite sides are parallel and opposite angles are equal. So, ibig sabihin, kapag nag-drawing ka ng rhombus, hindi ka makakakita ng right angle sa loob. Okay? Bihira. Kasi, ang itsura niya ay pa-acute na sa loob. Okay? May pa-acute, tapos meron naman misa na pa-obtuse. Ang tatandaan natin kapag tinukoy natin ang rhombus, yung kanyang angle sa loob ay hindi magiging 90 degrees. Okay? Ganon ang kanyang pagkaka-illustrate. Kaya yun ang difference ni rhombus kay square. Si square kasi may pa 90 degrees. So kung titignan natin ito, it has, ganito ang kanyang definition na, ibalik natin si square para hindi kayo malilito. Si square ay may 4 equal sides at may 4 equal angles. Okay, that's the square. Kapag tinukoy natin si rhombus, yan ay may 4 equal sides. 4 equal sides, pero dalawang acute angle at dalawang obtuse angle. Nakuha ba ang difference, mga bata? Nakita ba ninyo? So kapag tinanong ka ng teacher nyo, paano nagkaroon ng difference ang rhombus at square? Ang sagot dyan, ma'am, ang square, equal ang sides pero puro siya right angle. O, di ba? Susunod, ano naman ang rhombus? Ang sasagot nyo dapat ganito. Ma'am, sir, 4 equal sides pero dalawa ang acute angle, dalawa ang obtuse angle. Nakuha ba? Ganun natin ilalarawan ang isang square sa isang rhombus. So, hindi na kayo malilito ngayon ha. Kahit na ang pagkakadrawing nito ay halos magkakapareho, tandaan, ang rhombus ay walang right angle. Yan ay may dalawang acute angle at merong dalawang obtuse angle. Clear? Ayan. So, lipat na ako sa susunod. Erase ko na to ha. Dahil naintindihan na ninyo kung paano ginagawa ang rhombus, lipat tayo kay parallelogram. Si parallelogram ay may dalawang opposite sides na equally parallel. So, etong dalawa ay equal. Yung sumunod dito ay equal. Yan ang parallelogram. Nakuha? Tandaan, by definition, a parallelogram has opposite sides which are parallel. Nakuha ba? Tandaan, opposite sides are parallel. Therefore, kung sinabi nating opposite sides are parallel, ibig sabihin si parallelogram ay may mga anak. Ang anak ni parallelogram ay isang square, isang rectangle, at ang ating rhombus. Oops. Ang pangit ang rhombus ko. Ayan. Ayan. Bakit? Tutor Mark, anong pinagsasabi mo? Ang parallelogram, ibig sabihin, a square is a parallelogram because it has equal sides na parallel. Susunod, by definition, ang rectangle din ay isang parallelogram because the opposite sides are parallel. Same thing goes with a rhombus. O, di ba? Ibig sabihin, ang isang square ay klase ng parallelogram. Ang rectangle ay klase ng parallelogram. Ang rhombus ay klase rin ng parallelogram. Pero ang parallelogram, ang pinagkaiba niya sa tatlong ito ay ito. Yung kanyang angles at opposite corners have the same measurement. Clear? Ibig sabihin, ito at ito, magkapareho ang kanyang sides. Yung tuktok at ito, magkapareho. Susunod, yung angle niya rito at angle dito ay magkapareho. At yung angle niya dito at dito ay magkapareho. Clear? So, that's the difference nung
mga ito. Kaya pag sinabi nating quadrilaterals, magsisimula talaga yan sa isang parallelogram at ang pababa nun ay meron tayong square, rectangle at rhombus. At ang pinakahuli sa lahat ay ang tinatawag natin na trapezoid. Yan ang isang quadrilateral na iisa lang ang pair na parallel. Ito yung tuktok at yung ilalim. So I hope nakuha na ninyo ang difference ng mga ito. Kaya kapag pinag-aralan natin ang mga ito, madali lang matutukoy ang mga quadrilaterals based sa kanilang mga description. At sa aking in-illustrate ay nakita rin ninyo kung paano ang mga ito na natukoy. So, moving on, this is our last activity. Let's choose the correct letter according to its illustration. Number 1, what is a square? If your answer for number 1 is letter D, then you are correct. Remember, the square has 4 equal sides and 4 equal angles. Moving on to number 2, rhombus. If your answer for number 2 is letter C, then you are correct. Remember, the rhombus has 4 equal sides, but it has 2 acute angles, and it has 2 obtuse angles. Moving on, number 3, a rectangle. The answer for number 3 is letter A. Sabi nga natin, meron lang itong 4 na equal angles, which is a right angle. Number 4, parallelogram. What letter is a parallelogram? If your answer for this one is letter E, then you are correct. And lastly, for number 5, the answer is letter B. I hope, my dear learners, dito sa aking explanation kung paano natin kinukuha ang isang quadrilateral ay naintindihan ninyo ng lubusan at mabuti ang mga ito. Ganyan lang kadali ang pagtukoy sa iba't ibang klase ng triangles at quadrilaterals. Importante na alam natin ito by definition and by doing it in illustration so that when we are asked, we know how to defend our answer whether it is a triangle or a quadrilateral. Sana ay marami kayong natutunan sa araw na ito. Magkita-kita tayo muli sa susunod na pagkikita dito sa ETUlay session. Tandaan, ang presentation na ito ay pwede nyo ma-download sa DepEd Commons. Pumunta lamang sa commons.deped.gov.ph. Muli, ako si Tutor Mark na makakasama ninyo para sa Math 4. Paalam! Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan sa Lunes mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa Science. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!